PM yan, ganyan, expire. So kailangan ko yung mga yan na mga dokumento ng papel, kasi kapag ka hindi wala yung mga yun at na pull over tayo, mga expire ito, no, aantayin natin yung pag-uwi ko pa hanggang sa yard, wala na, baka mamaya magmulta na naman ako. Alright guys, what's again, it's Lakay Tracker here. Nagbabalik tayo at nandito tayo ngayon sa Flying J Post Falls, Idaho. Ay, nakita nyo, stop. Bali, ang temperature dito is -6, pero walang snow, nakita nyo. Sa mga nakasunod, nag-pick up tayo doon sa Hillsboro, Oregon. Nag-drive ako ng mga 6 na oras hanggang dito, hindi naman ako nagmamadali. Today is November 30 guys, Sunday. Ayun, magka-conduct na ako ng pre-trip inspection ko para mag-start na tayo. Of course, by the beginning of the day, check natin at i-start natin ang truck para lumabas yung ilaw. Pailawin natin para mas magandang inspection natin, kasi may madadaanan tayong timbangan. Okay, load lang natin siya. So lights, yan, marker light sa taas, make sure gumagana lahat yan. Kay gulong, pinapakaramdaman ko pa yung yung vibration. Wala naman, parang minsan nawawala, minsan wala yung vibration na yun. Okay, pasok. Ilaw. Sa ilalim, make sure na ito walang problema. Ayos ang pagkakasikat ng ano to. Airbag. Magandang pagkaka nung mga airlines niya, ganito dapat sana ng trailer para maganda. Ngayon, discard din nila, trailer nila yan. Tayo ay taga-inspection lang. Dito tayo sa kabila kasi nakatras yan. Ilaw sa baba, sa taas, ayos, gumagana sa taas. Okay, meron pa tayong mga shield. Alright, lights dito. Tignan ko yung krudo ng reaper natin. Tripod. Dami pa yan. Ilaw ng tractor natin, okay, gumagana lahat. Buti naman at naayos ko, gumagana natin. Hindi ako gumastos. Okay, set point 34 continuous, 33 ang box, ayos. Alright, yun nga yung sinasabi ko sa inyo guys, no? Yung vibration na nanggagaling kapag ano pala yun, yung kapag nasa mabagal ang takbo mo, no, mabagal ang takbo, tapos ang gear mo is nasa
10 ganyan. So mataas ang kasi automatic ang truck, kapag mataas yung kambyada mo, medyo nagba-vibrate siya, kaya kailangan magmamatch siya, no? Magmamatch siya. Ayun. Pero tinitignan pa rin natin. Tinitignan pa rin natin kasi mahirap na, at baka mamaya meron pa siya pala siyang mas malalang diferensya, no? Problema. Mahirap. Alright. So, gusto ko rin i-share sa inyo, may message sa akin dito nung aking safety manager. Message sa akin dito ng safety manager ko dati. Okay, so sabi niya sa akin dito, okay, from Ma'am Lori, kay Lori, please bring your binder in so I can add the new registration and safety certificate. I will be emailing this out until you can get here. Thanks. Okay, so it means kailangan kong i-update yung aking mga dokumento rito. Hanapin natin dito, guys, sa aking ito binder, itong binder na to. So ang sabi niya is registration. Ito yung ito yung safe certificate of safety rating. Yan. Ito yung date expiration niya. So November 30, 2025. So ano bang petsa ngayon, di ba? Di ba November 30 ngayon? Eksakto pala. Yung yung text sa akin ng yung message sa akin Sunday. Tama, November 30 nga pala. Ayan, guys, so kung nakikita natin sa cellphone ko, November 30, nandiyan sa taas. Ayan, November 30. Yan. So expired ngayong araw na ito, itong certificate natin, itong certificate of safety rating natin ito. Kailangan kong gahitan ito, ipapakita ko sa inyo. Ito 'yun. So today, expire ito, kailangan ito may bago. Okay. Tapos yung sinasabi niyang registration, ayun, yung registration apportion, registration apportion, ito nakalagay yun, guys, dito. Alright, ayan, guys, ito yung apportion registration card. Apportion registration card. So expire nito, guys, ayan. So November 30, 2025, which is ngayon araw, expire din ito ng 11:59 ng PM yan, ganyan, expire. So kailangan ko yung mga yan, balik ko ito. Sinabi ko sa kanila, since nandito naman ako sa truck stop, baka naman pwedeng ipaksyon na lang dito para i-print ko na lang dyan. Bayaran ko na lang yung print dyan, tapos ilagay ko rito. Kaya ngayon, kukunin natin yung bago na mga dokumento ng papel, kasi kapag hindi wala yung mga yun at na pull over tayo, mga expire ito, no? Aantayin natin yung pag-uwi ko pa hanggang sa yard, wala na, baka mamay magmulta na naman ako. Ayan, kaya buti na lang hindi ko nga rin na-monitor ito kung kailan ang expiration niya. Buti na lang nandyan yung safety manager namin na laging updated sa mga papeles ng mga driver nila, owner operator nila, mga unit na tumatakbo sa company.
Tapos sabi ko sa kanya, baka naman, ayan nga, sinabi ko sa kanya, sabi ko sa dispatch, kasi ang dispatch ko lang ang nandun ngayon, kasi Sunday ngayon. Sabi ko, fax mo nga yung ano ko, yung safety certificate, safety rating certificate ko, at saka yung registration na portion cab na sinabi sa akin ng ni Lori, yung ano namin. Ito yung tinext ko siya, binigay ko rin yung fax number dito upang sa ganon may fax nila rito at may piprint. Kaya naman, tara guys, kunin ko para sa ganon hindi na tayo nag-aalala. Buti na lang kamo, nandyan sila, na kapag hindi tayo updated, hindi natin nakikita yung mga papel natin yan, nandyan sila nagpapala. Tara, kunin natin. Alright guys, tara. Ako kung magkano yun, malalaman natin. Hi. I'm back with the fax. 2-piece. Fax or email? They faxed it already. Yeah, those. $4, please. Thank you. No tap? You have to answer the question first. Nope. Oh, yun. Tap. Good to go? Can I get the receipt, please? Thank you. Thank you. Happy day. Yeah. Alright guys, ito. Alright guys, ayan, nakuha ko na. Dito na sa atin. Lagay ko na lang ulit dun sa ating binder. Importante ito Ito yung pinaka-importante sa lahat, sa mga kasama natin mga truck driver. Kailangan updated tayo sa mga papeles. Ayan, ako hindi ako updated, pero at least meron akong safety manager na nagpapaalala sa akin. Ayun, yun ang kagandahan. Yes! Let's go. Woohoo! Alright. Right, so the diamonds. Okay. Now, ilagay natin dito. Ayun. So ito, ipaibabaw natin kasi ito 'yon. So ang expiration nito, syempre parehas lang 'yan. No, date expiration 2026 November 30. Yan. Okay, so ito yung date expiration niya. So effective 2025 December 1 alas 12 ng umaga, madaling araw.
expiration date 2026 November 30 11:59 PM. Alright, ayan guys, kompleto na tayo. Diyan ka lang muna para hindi ka nagagalaw. Yan. Alright, diyan ka lang. Start na tayo at magsimula na tayo, tara. Alright guys, tara mga boss, let's go. May madadaanan tayong timbangan dyan kung saan na pull over tayo dati, and then tatawid tayo ng border ngayon. Makakarating na tayo ngayon. At least kahit paano panatag na loob natin, meron na tayong certificate. Nandiyan lahat yung mga papeles, ayos lang. Alright guys, yan, babalik tayo. Welcome to Bonners Ferry, Idaho. Pulis no? Wow! Pulis. 35 speed limit, 35 miles per hour. Malapit na tayo sa timbangan kung saan nahuli tayo dati. Yes, buti na lang guys, kamo nakakuha ko yung bagong papeles na pinadala sa akin, bagong papeles ng unit natin, truck natin. Guys sa mga nakasunod sa vlog natin, huwag nyo kalimutan mag-drop ng comment. Shoutout ko kayo, family na lang, short note lang yung family. Let's say sabihin natin De La Cruz family from Mindanao, ilalagay ko sa cards natin. At sa nag-suggest na ilagay ko yung camera natin dito sa gitna. Ayan, nakalagay na sa camera ang camera natin sa gitna guys, para makita yung buong Ayan. Mas maganda pala rito sa gitna yung camera, no? Kitang-kita ang lahat. Wala na yung vibration na nararamdaman ko. Sana hindi na muna bumalik, or hindi na sana babalik. I wish, you know. Temperature is -2 dito, pero wala namang snow. Kagandahan, hindi madulas ang karsada, malamig lang, pero not that too much cold, you know what I mean? Hindi siya yung totally sobrang lamig-lamig.
Bad experience. Bukas yata. Tayo na, bukas na naman. Oo nga, bukas guys. Ayan oh. Kung timbang-timbang lang, wala tayong problema sa timbang natin. Kasi duman na tayo doon sa Post Falls, timbangan, walang problema. Ayan oh. Open. Commercial vehicle must enter open scale. Na pullover na kasi tayo dito eh. Kaya kabado. Sana hindi ako pullover. Para hindi na ako maabala. Today is Sunday guys, linggo dapat sarado sana itong mga timbangan kasi linggo eh. Bakit kaya nabubukas pa rin sila? Ito kasi yung uling timbangan bago bago pumasok ng Canada. Dito sa right side. Buksan ko para marinig ko. In 3/4 of a mile, turn right on Bonfire Loop, then take the first left. Ako pa yata maupo na. May mga iikot din dito para mapatimbang. Stair 12.5, drive 29,000, trailer Rockstar 24,000. Oh, okay, go ahead guys. Yan, lusot tayo. Thank God lusot. At the end of the straight, turn right. Yung papatimbang din yung mga sumusunod. Okay, let's roll. Susunod na stop natin is Kingsgate, Eastport, Turn right on US Idaho 95. border crossing o Canadian border sa Kingsgate. Yes! Ayan guys, ayan, Canadian custom na. Yes! US Canada international border 1 mile. Sa gilid, tapatayin ko muna yung aking guys, reaper. Ito tayo rito. All commercial vehicle stop at custom, sabi niya. Ibahin lang natin yung let's go. US border, Canada border, dito US dun sa kabila. Okay. Stop.
Good afternoon, ma'am. How you doing? Good. Good. Oh, since the 25th, ma'am. Tuesday. What is it you're hauling? Mashed potato. Mashed potato. Did you have a load going down? Yeah, from Canada going in there. Yes, I deliver in Woodinville, Washington. Okay. Went to Hillsboro, Oregon for pickup. This one. Okay. How many days in the US? Since the 25th, ma'am, so 25th. Now is the 30, November 30. 5 days. Any shopping for yourself? No, ma'am, no. Tobacco, alcohol, cannabis, weapon on board? No, ma'am. Hey, have a good day. Thank you very much, ma'am. You're welcome. Okay. Choose. Lagyan muna sarili ko dito ng border crossing. Border crossing. Yes! Okay. Alright guys, let's go. Tapos dito ako doon sa gilid, start ko yung aking reaper. Canada! Balik Canada ulit guys. Balik Canada. Kanan sa British Columbia. Ito lang sa gilid na to. I-turn on ko lang naman eh. Tara. Okay, 34 ang set point, 35 ang box, diesel engine starting. Hindi tayo pwedeng umakyat doon nang hindi natin na make sure na ito ay umandar. Mahirap na guys. Yun. Okay, custom. Let's go. Yes! Officially, Canada na ulit tayo. May passport ko. Let's go guys. Meron pa tayong 9 hours driving mula dito hanggang sa dideliveran natin bukas. Andun na ako. Pero hindi ako tutuloy ngayon, hindi ako dire-diretso. Magpahinga na lang ako dito. Pagpabukas ko na pagmamaneho ulit. Alright guys, ayan. Dito na tayo sa Husky Cranbrook magpapahinga. Ayan o, nakita nyo, Husky. Ayun, mga truck stop din dyan. Mga truck din dyan, nakapapak na. Ayan. Magpahinga na tayo, pagpabukas na lang natin ang pagmamaneho. At hindi naman tayo nagmamadali. Check muna natin lahat. Bukas, Lunes, December 1, nandun na ako. Walong oras na lang ang imamaneho natin eh. Tapos ados pa naman ang delivery nito guys. Kaya may pagkakataon pa. Huwag ko nang hatawin. Hapon na rin naman eh. Okay lang. Just paano lahat gumagana ng ilaw. Magandaan. Naibigay sa akin lahat yung papeles bago ano no, bago tumawid ng border ng mga tumbangan. Set point 34 and 35. Good night guys. So paano, kita-kita tayo sa susunod video vlog. I love you all. Huwag nyo kalimutan mag-drop ng comment. Ilagay ko kayo sa cards. Peace out. Bye bye.
Lakai Tracker.